Ipatutupad naman ang rerouting sa paligid ng Central Terminal sa bayan ng Bayambang. Magsisimula ito sa September 1, 2025 kung saan magkakaroon ng one-way route sa paligid ng nasabing terminal pati na rin sa bagong Bagsakan Market. Apektadong daanan ang bahagi ng Barangay Zone 3, Barangay Burgos Street, one-way papasok sa Zone 2 Zone 2 Bonifacio Street, one-way po yan palabas. Zone 6 sa Public Cemetery, two-way para sa mga light vehicles lamang po. Ang nasabing rerouting ay siyang napagkasunduan sa naging pulong ng Task Force Disiplina, Bayambang Public Safety Office at dinaluhan rin ng mga bus at van operators, jeepney drivers at TODA presidents sa bayan. IFM News. IFM News. IFM News.